evening po sa inyo lahat. Ang nasa yung topic sa akin is faith is a gift at trust. Ang pananampalataya o ang paniniwala ay isang regalo at ito ay kasama ang pagtitiwala. Para makita po natin ang kahulugan ng regalo ito, bigyan ko mo kayo ng isang kwento ng 4 na bulag na tao na nagpunta sa zoo. Grupo sila, dinala sila sa zoo. Dapat marami sila, kaya lang yung mga naglilid sa kanila umaakay, hindi po dumating lahat. So, 4 na lang makakasama. Yung iba, hindi na po nakasama. So, sabi ng mga naiwan, ikwento nyo na lang sa amin kung ano ang nahawakan nyo at naramdaman nyo sa zoo. Okay. So, nagpunta na po sila kasama yung mga umaakay na kanila. Pagdating sa zoo, namasyal na po sila. Kinukwento, eto, mga ibon niya, narinig nyo, yan, mga monkeys, and everything. Tapos, puntahan natin yung isang pinakamalaki ditong animal. Pinuntahan ko nila yung elephant. Narinig nila yung sound ng elephant kung siya nag-ingay, talagang malakas. Malaki siguro to, sabi nila gano'n. Sabi ko naman naglilid sa kanila, gusto nyo hawakan? Sige, sabi gano'n. Kasi, how can you see kung wala akong bulag, hindi mo makikita kung aming elepante? So, lapit po yung 4 ngayon. Yung una, pinawakan po niya yung trunk ng elepante. Tapos yung pangalawa, nahawakan niya yung tenga. Yung pangatlo, nahawakan niya yung tiyan na kasilaki ko ng elepante. At yung pahuli, nahawakan niya yung buntot. So, they were all amazed because the upper size of elephant malaki. Nauwi na po sila sa kanilang backay, sa kanilang kung saan sila nandun makasamang bulag. Pinakwento po ngayon ang zoo. So, kinuwento yung mga ibon, yung mga monkeys, yung mga nakita doon. Yung elepante nakita namin, ang laki-laki. I-describe mo nga sa amin kung ano ang tsura ng elepante. Sabi ng isa, yung elepante, parang snake. Kasi nung hawakan ko, sabi niya gano'n, yung humawak sa trunk, siyempre po yung trunk ng elepante, gumagano, no? Parang snake. Slippery, magalaw. Nakialam po yung pangalawa, hindi! Parang pamaypay. Kasi po, nahawakan niya yung tenga ng elepante, no? Parang pamaypay. Hindi, sabi ng pangalawa. Nakialam itong pangatlo, hindi pamaypay, hindi snake, father, malaki. Kasi po, hinawakan niya yung tiyan. Away na yung 3, nakialam itong si pang-4, hindi. Meron siyang lubid sa likod. Dahil buntot po yung nahawakan niya. So, 4 na tao, nag-aaway, hindi nagkakasundo kung alin doon ang elepante. Nataranta itong mga ibang hindi nakapunta kasi po, lalo silang na-confuse kung ano yung elepante. My dear friends, this is our faith. Bakit po? Yung iba po sa atin, ang faith natin, depende sa paghawak natin. Nahawakan natin yung elepante sa trunk, ikukwento natin. Ganon. Anong ibig ko sabihin? Ako'y, halimbawa, may problema sa buhay. May problema kami ng asawa ko. Nag-aaway kami. Naghiwalay kami. Yung pananampalataya ko, pag naikwento ko sa iyo, ganon. Kung bakit kami naghiwalay, that is my interpretation of my faith. No? Walang paniniwala sa lasting love na binibigay ng Panginoon. Ito po kayo yung pangalawa. Makikipagkwentuhan sa kumari na nagpaghiwalay. Kumari ang paniniwalay na dito. Ikukwenta naman niya ang relationship nila mag-asawa, depende naman sa kanilang sitwasyon. Okay? Ibang sitwasyon po yun, ibang sitwasyon na naman, at pagkatapos, 3, 4, 5, 6. Kaya po, pag narinig mo yung ibang tao, sasabihin niya gano'n, ay naku, kung ako lang si ganito, ihiwalayan ko na yan. Maririnig mo yung isa, ay kung ako, magtinis ako.
Faith is dependent on your experiences. Let me be more concrete. Ano po? I will be more concrete. I will take instances in the Bible so that you can see the full meaning of what faith can be seen in each one of us. First example natin, si Abraham. Si Abraham po, matanda na nung nagkaanak. Ganon din ang kanyang asawa, si Sarah. Pinangako sa kanya ng Panginoon, nung bago-bago pa siya, sabi niya, you will be the father of all nations. I will give you children, more than the sands of the ocean. Umabot po ng 60 si Abraham, kahit isa wala pang anak. Paano yung pangako ng Panginoon na siya'y magkakaanak ng marami, na sindami marami pa sa buhangin ng dalampasigan? Umabot na siya ng 70, wala pa. Buti na lang, nakahabol pa sila. Nagkaanak at the age of 75. Nako, paano kaya itsura niya sa akin ng buntis? Hindi ko na malaman kung nakagano sa bigat ng daladala. Ano po? But anyway, the point was, Sarah begot a child. And the child was Isaac. Alam po niyo si Isaac, no? Ngayon, lumaki si Isaac, ulit iho. Nung binata na si Isaac, lalong matanda na si Abraham, sabi po ng Panginoon kay Abraham, dalhin mo ang iyong anak na si Isaac sa bundok ng Moriah. Mag-alay kayo doon. Dinala ni Abraham ang kanyang anak. At pagkatapos gumawa sila ng altar para mag-aalay sila, nagtanong si Isaac, Ama, nasan po ang tupa na iaalay natin? Nagdarasal din si Abraham kung saan siya kukuha ng tupa. Nung nagdarasal na siya sa Panginoon, sabi po ng Panginoon kay Abraham, Abraham, ialay mo ang iyong anak. Naku, siya na lang ang anak niya, father of all nations. Paano matutuloy pa yung kanyang angkan kung iaalay pa niya anak niya? Mamamatay! What did Abraham do? He listened to the will of God. Sabi ni Abraham kay Isaac, you are the land. Inalagay doon sa altar si Abraham at isa-sacrifice na sana talaga. Nagsalita ang Diyos, Abraham, I have seen how faithful you are to me. Do not kill your son Isaac. Look around, you will see a lamb, and that is what you will offer. Na pinatay ang kanyang anak, hindi niya inialay, at ayun po, nagkaroon ng lamb. Abraham's faith was tested, at nanalo siya, nagtagumpay siya sa pagsunod ngayon. Kaya nga po ngayon ang tawag natin kay Abraham, Father of all nations. If he did not listen to God's will, baka hindi po niya nahanap yun. Isa pa po, si Noah. Alam natin ang istorya ni Noah. Sinabi ba naman ng Panginoon, summer noon at tagtuyo sa kanilang lugar, ang sabi ng Panginoon kay Noah, gumawa ka ng isang malaking ship, ark. Tagtuyo, mainit. Sumunod si Noah. Tinawanan siya ng mga kanyang kababayan kasi kung pati sukat ng ark, kung anong mga kung exact sukat, binigay ng Panginoon, sinundan ni Noah. Nung nagagawa na yun, tumatawa na lang ang mga nasa kapaligiran. Sira ulo. Anong gagawin mo dyan? Ang init-init, tagtuyo nga tayo, meron tayong drought. Tapos sabi pa ng Panginoon kay Noah, kunin mo lahat ng mga animals dyan. Bring them 2 by 2. Imagine mo, lahat ng animals, isasakay mo sa ark. Nung nasakay mo lahat, at nung naisa na yung ark, dumating na po yung ulan. Dahil nakinig si Noah, siya'y naligtas. Yung pinagtawanan, siya'y naligtas. Okay? Dalawa na po yun. Pangatlo, si Bob o si Job o Job, yung iba, depende po sa tawag natin, ano po?
Si Job po ay isang taong may kaya. Sabi po ng kanyang libro sa Biblia, marami siyang tupa, marami siyang baka, yung sakahan niya malaki, at marami siyang field. He was enjoying his life. Ang problema po, nagpustahan ng Diyos ng demonyo. Anong kanilang usapan? Ang iyong anak na si Job, kaya tapat siya sa iyo kasi meron siyang sakahan, meron siyang mga tupa, meron siyang mga kambing, meron siyang mga baka. He enjoys everything. Alisin mo sa kanya yan, sabi ng demonyo. He will curse you. Yun pong sabi ng demonyo sa Panginoon. So kung hindi po, sumunod naman sa bluff ang Panginoon. Namatay yung mga baka. Namatay yung mga lamb at saka sheep. Namatay yung mga kambing. Yung kanyang ani na sunog. Hindi pa ho yun. Pati yung kanyang mga servants namatay. Pagkatapos pati yung kanyang mga anak namatay din. Hindi pa ho tapos doon. Pati si Job nagkasakit. Nagkaroon ng keto. Sabi ngayon sa kanya ng mga kanyang mga nakapaligid sa kanya, husgahan mo na ang Panginoon. Curse the Lord because He did all this to you. Sagot po ni Job, the Lord gives, the Lord takes them away too. Praise be the name of the Lord. Hindi po siya nagmura. Natalo ang demonyo. Binalik ng Panginoon sa kanyang nawala. Higit pa rin sa nawala. Nakita mo yung mga picture ng tatlong ito? Si Abraham, si Noah, si Job. Pwede bang tawagin natin siya yung Frank? Si Abraham? Pwede bang si Noah, siya yung Tenga? Pwede bang si Job, yun ang Chan? Different perspectives sa ating pananampalataya. Now, ang tanong po natin, paano mo aharapin yung mga ganun sa iyong pananampalataya? Kaya nga po ang dasal natin is not, Lord, increase my faith. Hindi yun ang dasal eh. Ano po ang dasal natin? Lord, make my faith constant. Make my faith faithful even in the midst of difficulties. Because lahat po tayo binigyan ng Diyos ng regalo ng pananampalataya, depende sa pagkabigay sa isa't isa sa atin. Kaya po hindi natin pwedeng i-compare ang faith ko sa faith ninyo. Maaaring ang aking faith ay napakaliit kumisan. Kumisan walang pagtitiwala, kayo po ay mas malaki. Ang importante po, how we sustain the faith. Kamukha ni Job, sabi nga ng demonyo, pag maayos, okay lang. Paano po pag hindi na maayos? Paano pag wala na ng pera? Paano pag iniwanan ka ng asawa mo? Paano pag may sakit ang anak mo? Paano pag may cancer ka? Paano pag mayroon kang problema? How do you experience your faith? Paano mo nararanasan ang pananampalataya ngayon? Dito po tayo nagkakaiba ngayon. Ang pagharap sa pananampalataya. Ganito po nakikita ko minsan na hindi natin nakikita yung pananampalataya. Alam po ninyo meron sa kanta, susubukan ko kung kantahin yung first part. Total na niya na po sa title Opel, uulan na rin. Ano po? Sabi ko ng kanta, persons are gifts of God to me that come all wrapped so differently, some so loosely, others so tightly, but wrappings are not the gift